Today's video mga lods, sa amin na pala tayo ng Fury 125 mga lods, Kawasaki. Bali po mga lods, sa reklamo ng may-ari mga lods, mahingi po makina, tapos mausok po siya mga lods. Dari mo na mga lods. Biyak yung valve egg mga lods dito sa may intake valve. Biyak po yun, biyak. Itong liner niya mga lods, gas na po, kailangan na pong palitan o paribor. Oil filter, kaya exhaust valve, yung kanyang piston, yun, naputol na mga lods, putol na. TMX 125 Alpha na yung bagong piston, Epion brand, valve seal, exhaust valve, intake valve, overhauling gasket. Bali po mga lods, itong mataas po mga lods, dito po yan sa may intake. Itong maliit, may exhaust. Bye.